bounds. What's up mga boss, in this video meron tayong gaming PC build na AMD Ryzen 7 5800X. Pero bago yon, sa mga gustong mag-build ng gaming PC, meron tayong physical store dito sa Gilmore, Infinite Plus Tech Corporation. Ayan mga boss ang aming Facebook page. Just comment below lang kayo mga boss para matulungan namin kayo sa mga gusto nyong i-build na PC. And syempre available po sa amin ang home credit installment and then credit card installment, GCash, bank transfer. Basta visit lang po kayo sa aming physical store dito sa Gilmore, Quezon City. Ang ating processor mga boss is AMD Ryzen 7 5800X na merong 8 core and then 6 thread processor. And then yung motherboard natin is MSI X570A Pro, full board po siya. And then ang RAM natin is 32GB, kaya lalagyan natin siya ng 2 pieces na 16GB dual na 3200 frequency na T-Force Delta RGB. And then ang SSD naman natin is 1TB HBM.2 SSD para mas mabilis mag-boot up ang ating mga applications. And then ang video card naman natin is MSI Ventus na RTX 3060 na 12GB graphics. Sa power supply is Corsair CB750 watts 80 plus bronze. Ayan mga boss ang ating power supply. And syempre mga boss, ang EIO CPU liquid cooler natin is Dark Plus na DX240 twister. Ayan mga boss, pwede po nating ising ang kanyang RGB, depende po sa motherboard na ating gamit. Yung casing naman natin mga boss, ang gagamitin natin is Megatron na Transonic. Tempered glass po yung front niya and side. Meron po siyang included na 4 pieces na RGB pan. So samahan niyo ako mga boss sa pag-build ng gaming PC. Let's go!